Madami po marang kudang. Berana, nakau lari kan, naguri na.
Oh, 30 sila, 30. 30 na lang, 30. Oh, 30 na lang, 30. Suwa, kamatis. Ang pagbalik ko din sa dito sa Tidasa. Dati ako dito. Dalan ko kami sa bansa.
way of humble inquiry, a sincere dialogue, and the pursuit of the truth grounded in love. So tuloy sa ito, ibig natin bukas ang puso sa Diyos. The Walk 101. The Walk 101. Good afternoon. Papunta sa akin, Bridge. Doon po. Diretso ka na. Tapos liko ka lang. Salamat.